May gwapo na tindero, magaling na magnegosyo. Puro hotdog ang panindan niya at malaki ang kita niya. Palagi niyang ibinibida na masarap ang hotdog niya. Malalaki at makatas pa, hinay-hinay baka mabilaukan ka. Ang isang piraso na hotdog niya, mura lamang ang presyo niya. 150 lang at masarap pa, kung dalaga may libre pa. Ma-PR siya kung magtinda, at yan daw ang sikreto niya. Kung bakla ay kindatan niya, pinakyaw na at may tip pa. Pero hindi na nagtagal at meron na siyang kalaban. Ang tindera sa tabi niya na puro mani ang panindan niya. Isang araw naisip niya kausapin ang tindera. Ngumiti siya at sinabi niya, ang mani mo masarap yata. Ngumiti din ang tindera, kung gusto mo ay tikman mo na. Ang mani kong sobrang sarap, mabango na at mura pa. Ang mani ay tinikman niya, na sorpresa sa sarap niya. Ang mani mo ay akin na, ang hotdog ko ay iyon na. Ano ba ang sikreto mo sa mani na paninda mo? Malinamnam, sobrang sarap, kahit sa gabi at sa umaga. Kuyang gwapo, pwede rin ba natikman ko ang hotdog mo? Kahit sunog at mapait pa, gusto naman ng matatanda. Ano ba ang sikreto mo sa mani na paninda mo? Malinamnam, sobrang sarap, kahit sa gabi at sa umaga. O tindera, pwede na ba na tayo ay mag-trade-in na? Ang hotdog ko ay iyon na, ang mani mo ay akin na. Naku kuya, hindi pwede na i-trade in ang aking mani. Tikman mo lang kung gusto mo, at tikman ko rin ang hotdog mo. Ang tindero at tindera, di nagtagal ay nag-trade in na. Ang hotdog na 150, ipinalit na sa mani. Ang hotdog na 150, ipinalit na sa mani.